Hello mga kalalabs, kumusta? Welcome to my channel. Mag-unboxing ako ngayon ng aking paluwagan. In-invest ko to nung gagaling to sa yung pera na binabayad ko is yung mga napanalunan ko sa YT rin. Sa bingo-bingo, Home Baker, active participants. Inipon ko yun. Tuwing nananalo ako, iniipon ko. Tapos yun yung pinambabayad ko sa paluwagan. So, ang investment na to is yung gold. Kahit hindi naman siya mamahalin, pero para po sa aking mga anak. And, necklace siya. 1 grams lang din siguro po. Pero okay na, at least kahit papano yung mga naipon ko na panalo, doon rin napupunta. So, i-open ko na para makita natin yung gaano kaganda ba yung necklace na yun. So guys, wait lang. Lahat ng ano ko dito, 20 weeks ko siyang binabayaran. Pero sa awa ng Diyos, kahit pa paano, nananalo ako. Tapos yung iniipon ko, hindi ko ginagastos para lang ma-invest ko itong necklace na to. 18K lang naman siya. Pero okay na rin kahit pa paano meron. Po. Ito siya. Ay, wait lang mo ano. Ano talaga siya. Ang ano nito, ang week na binabayaran ko is 265. Yung week 1 to 10, 100 lang naman. Pero nung week 11 to 20 kasi dinagdagan ko nga yung binabayaran ko is 265. So, nakaipon din ako kahit paano. Hindi ko man sariling pera, pero yung mga napanalunan ko, worth naman din ang pinag-investan ko. Wow. Ito na siya, guys. Maganda siya. Ito pala yun. Hindi man siya ganong pero kahit pa paano. 18P siya. Diba? Bagay ito sa mga anak. Maganda rin. Cute. Hindi naman siya masyadong hindi siya lightweight. Kasi yung lightweight, madali lang talaga yung maputol. Pero ito, medyo okay kasi 1 gram to 1 gram, 1.03 grams ata. Ayan, okay. Diba ang ganda siya? Nagustuhan ko lang kasi yung design niya. Heart. Tapos, ilang yan. Hindi siya kagaya nung napanalunan ko dati na ang bilis lang naputol. Isang ganyan ko lang, naputol siya. Pero, lang yun. Hindi lang siya umabot ng 1 gramo. Siguro nasa 0.45. Kaya ito, medyo okay. Ayun guys. Diba? Sarap sa feeling yung may pinag-iipunan ka. Hindi man natin na masasabing nagagastos ko sa pero maganda rin ang pinag-investan ko. Hindi naman to para sa akin, para lang dito sa anak ko. Ayan. Diba? So, ayun na nga. Hanggang dito na lang ang pag-unboxing ko.
Thank you sa panonood. Wala pa talaga akong kasi kagigising ko lang. Ah, kararating lang nito kahapon pero hindi ako nakapag-video kaya ngayon ko na lang ginawa. Salamat guys. Don't forget to like and share my channel and for you to update sa mga upload incoming videos ko. Please subscribe my YouTube channel and i-bell on nyo lang para maka-notify kayo. Kung gusto nyo manood, okay lang. O kung hindi naman, di ba? Sa inyo po yun. Pero salamat pa rin sa panonood. Bye guys!